Magandang araw muli sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Ngayong araw na ito, patuloy po tayong sasagot sa mga nagko-comment po na kung saan ay mabigyan po natin sila ng paglilinaw. Ang magiging topic natin ngayon ay masasabi kong part 2 dito sa naging topic po natin nasaan saan ngayon ang mga kaluluwa ng mga patay. Alam niyo po, dito sa mga taong nagko-commento, para maabot po natin yung kanilang kaisipan na hindi kayang unuwain sa mga bagay na espiritual. Kaya nga po ako yung narito nagtsatsaga para, para magkaroon po sila ng chance na mailigtas ang kanilang kalilawa kung hindi nila uunawain ang mga bagay dito. At ngayon, umpisaan po natin dito sa nag-comment na galing po kay Ruel Panilagaw. Ito po ang kanyang comment. Hades o Shol ay iisa lang. Mali-mali ang paliwanag mo. Mag-research ka muna maigi. So yun, inutusan pa tayo daw mag-research. Maganda na po yung naging paliwanag natin na kung saan ay magkaiba talaga po yung hadis at shul. So ibibigay pa natin ng linaw pa sa kanya. Ano po? Para nang sa ganun ay mailigtas niya yung kanyang kaluluwa kung hindi niya uunuwa nito. Hindi natin alam kung ito'y isang pastor o may alam din sa kasulatan. Kasi po kung alam niya ang kasulatan, hindi siya malilito at naunawaan niya yung salitang hadis at syol. Kaya mamaya, tutulungan natin siya na maipaunawa ito sa kanya. At ito pa, ang isang nag-comment. Banji Abiyansa. Ang sabi niya, ang labo ng paliwanag mo. So, hindi niya talaga maget o maunawaan na lalabuan siya. Ibig sabihin, yung kanyang diwa at pangunawa malabo o hindi niya maintindihan sa espiritual. Ano po? So ang kailangan natin kapag namaitay ang tao, wala na. Tapos na ang buhay ng tao. Hindi po ganon. Meron pong paghuhugong panghaharapin ang mga taong gumawa ng mabuti at gumawa ng masama. Amen po ba? At ito naman panghuli, galing naman po kay Alones Escarte. Maliligaw kayo sa taong ito. So yan, ito pa ang kanyang uh, paghatol. Maliligaw daw yung mga taong makikinig sa channel na ito. Kaya nga po, narito yung channel para ihatid ang mga salita ng Panginoon na magpapatibay na kung saan mismo galing sa kanya. At tayo namang na makikinig, paniwalaan natin yung sinabi ng Panginoon. Kaya nga po, maliligaw yung hindi makikinig sa salita ng Diyos. Maliligaw tayo kung hindi rin tayo magbabasa ng kasulatan. Kasi po, wala tayong maging gabay. Wala tayong magiging uh, guidance ng ating buhay kung walang salita ng Diyos. Amen po ba? At ngayon, bago po tayo magpatuloy, nais nice ko po muna i-welcome ang bawat isa sa inyo. Please like and subscribe to our channel. Napakabuti ng Diyos. Kung ika'y magsasubscribe dito, mabuti yon kasi lagi kang ma-update sa bawat pag-upload po natin. ng sa ganon, mapakinig ka ng mga aral at turo ni Kristo, yun ang magiging katibayan ng iyong kaligtasan. Kung meron kang matatanimang salita ng Diyos at ito yung iyong ipamumuhay. Ngayon, balikan po natin itong mga tanong ninyo na masagot po natin. Unahin po muna natin itong sinasabi niya, magkaiba raw yung Hades o So, aalamin natin doon sa pangyayari sa isang mayamang lalaki at kay Lazarus. Isahin natin dito sa Lukas 16.23 At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazarus ay nasa kanyang sinapupunan. Ngayon, i-analyze po natin ang talatang ito. Kasi po ang kanyang katanungan dito na galing po kay Ruel, yung Hades at Sheol ay iisa lang. Para mabigyan po natin ng pangunawa sa kanyang namamaling diwa, magkaiba po ito. Yung Hades at Sheol, magkaiba yon. Ang kanyang unawa, iisa lang daw yun ang kahulugan. Ngayon ba, dito sa kalalagayan ng lalaking mayaman, napunta sa Hades ng pagdurusa. So, ang kahulugan po ng Hades, pagdurusa. Amen? Ngayon, sa napunta si Lazaro? Ibig sabihin, ang sabi dito, at natanaw sa malayo. So, ibig sabihin, ibang lugar ni Lazaro, hindi doon sa lugar ni Richman. Ano po? Iba yung lugar ng Richman sa lugar ng pagdurusa. At si Lazarus naman po ay, ang sabi dito, at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro. Ibig sabihin, magkahiwalay na lugar doon sa lugar ng mga patay. I eh, mean, po, lugar po yun ng mga matay, mga namatay. So, yung isang lugar, hadis ang pangalan. Ang tanong, ano yung lugar ni Abraham? Ang sabi dito, at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Para maintindihan natin, hindi po literal na sinapupunan. Kapag iniisip ninyo, kasi tayo Tagalog, kapag salitang sinapupunan, ito ay doon sa babae merong C na pupunan. Bahay bata. Ano po? Para maintindihan natin. Ngayon, basa tayo ng ibang salin para makita natin ang iba pang diwa kung magkakaroon tayo ng pagbabasa sa ibang salin. Dito naman po sa Tagalog ang Biblia. Yan po, nakalagay po diyan. Basahin din natin. At mula sa hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazarus sa kanyang kandungan. Ngayon, malinaw po na kung saan yung salitang hadis, ang kahulugan po nito ay pagdurusa. So, nalagay, nakalagay po din ang kahulugan po ng hadis ay pinagdurusahan. So, malinaw po, itong hadis, ang kahulugan po niyan ay pagdurusa o pinagdurusahan. So, malinaw po. Ngayon, Nung nakita niya sa malayo si Abraham, so may lugar din po yun pala. Kung isi, imagine natin, no? may lugar po doon. Kaso nga lang, mayroong pagitan. Yung pagitan na yon hindi pwede makatawid doon yung rich man doon sa kabilang lugar na Abraham. At sina Abraham at si Lazaro ay hindi rin pwedeng lumiban doon sa lugar ng Hades na pinagdurusahan ng rich man o ng lalaking mayaman. Ano po? Ngayon, nakita natin dito ang tanong, ano yung lugar ni na Abraham at ni Lazaro? Ayan po ano. Kasi walang nakalagay na show ang nakalagay po diyan. Para maintindihan natin ano, magkakaroon tayo ng pagre-research pag, -re pag uh, hahanap sa kasulatan para maintindihan natin. So isang lugar 'yan, meron lang division may hati. Ano po? Yung isang hati ay Hades na ang ay pagdurusa. Yun namang kabila sa lugar ni Abraham, merong sinapupunan o kandungan. So, basa pa tayo ng isang salin para maintindihan pa natin. Dito naman sa ASND. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, so lugar pala ng mga patay yon So, nahati sa dalawa. Isang hades at yung isa ay lugar ng kandungan o sinapupunan ang tawag doon. Kaya dito nakita natin, basahin muli natin, no? At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, sino'y nagdurusa sa lugar ng mga patay? Yung rich man, yung mayamang lalaki. Nakita niya sa malayo si Lazarus nakasama ni Abraham. So, ma para maintindihan pala natin, pinalinaw, yung sinapupunan, kandungan, ibig sabihin ay lugar. Magkasama sila doon. Amen? Ano ba yung kandungan? Sa atin, kung uunawain po natin yung sinapupunan, ito po ay isang inaalagaan ng isang ina yung kanyang sanggol doon sa sinapupunan. Ibig sabihin, lugar yun ng komport, uh, comfort, ikinokomport. Ibig sabihin, inaaliw, iniingatan yung lugar nung lugar ni na Abraham. Malinaw po. At sa isang sali naman, kandungan. ba diba? Mula sa sinapupunan na binasa natin at binasa naman natin dito sa kandungan, muli natin basahin ito, no? Itong kandungan ito, no? O, i-highlight po natin para makita natin ang ating pag-aaralan ngayon. Nakita sa malayo si Abraham at si Lazarus sa kanyang kandungan. So, yung lugar ng kandungan, alam na natin pag kinakandong. Ano ba salitang kinakandong? Inaaruga, inaalagaan. Safe. Tranquila ka doon. Inaaliw ka doon. Tama? So, lugar yon na hindi pagdurusa. So, malinaw, yung lugar ni Abraham at ni Lazarus, hindi paghihirap yon. Bagamat lugar yon ng mga patay. Diba, namatay naman si Abraham, namatay si Lazarus. Naroon sila sa lugar ng ah, kandungan o sinapupunan. Ano pa ang kahulugan nito? Pagpatuloy po natin ang pagbabasa dito sa verse 24. Siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagat naghihirap ako sa apoy nito. ito. So, ibig sabihin, yung isang parting lugar, doon lugar ng mga patay, napunta yung mayamang lalaki doon sa Hades. Kaya nahingi ng tulong na kung saan itong mayamang lalaki ay humihingi kahit uh, gapatak lang ng tubig ng, uh, ng kanyang daliri ay mapalamig yung kanyang dila dahil naghihirap siya doon sa lugar ng mga patay o tinatawag na Hades. Amen? Ngayon, alamin naman natin yung lugar ni Abraham. Kasi nga mayroong pagitan yung lugar ng mga patay. Basahin natin sa 25 para malaman natin. Subalit so, sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay at si Lazaro naman ay ang masasamang bagay. Subalit so, ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa. So malino po, yung lugar ni na Abraham at ni Lazaro ay inaaliw sila. Kaya kandungan o sinapupunan naroon sa pangangalaga ng Panginoon. Inilagay sila doon sa lugar ng ano, hindi yung pagdurusa Inaalayo sila doon Doon sa lugar na yun Pag namatay ang tao Kapag hindi ka pala sumusunod sa paraan at utos ng Diyos May lugar palang pupuntahan Doon sa Hades Kung ikaw ay tapat At nagbabanal at sumusunod sa paraan at utos ng Diyos Nakikinig ka sa pamamaraan at utos ng Diyos Kapag ito'y namatay May lugar ka Sa lugar na Maring ito yung ngayong siyol na tinatawag. Amen? So, alamin natin. Ngayon, kaibigan, ang sabi mo, yung Hades o Sheol ay isa lang. So, tingnan natin. Kung yung Hades at Sheol ay isa lang, ayun, kung papasinin po natin, ano, yung lalaking mayaman na punta sa Hades, balikan natin yung 23 para makita po natin ano po ang kahulugan ng Hades. Yung po'y pagdurusa. Tama? So, ibig sabihin, yung Hades, kung naroon din sina Abraham, ay di sana, naghihirap din sila kung iisa ang kahulugan. Kasi wala tayong makita ang definition yung lugar na kinakatayuan ni na Abraham at ni Lazarus. Malinaw dito sa 25, yung lugar na yon ay Subalit so, ngayon ay inaalaw siya rito at ikaw ay nagdurusa. Ibig sabihin, lugar pala yun ang uh, binibigyan ka ng comfort. Kinocomfort ka doon sa lugar na yon. Maring ito nga yung shawl. Hindi ito lugar ng pagdurusa. Kasi kung sinasabi mong isa rin yung hadis at siyol, ay di nagdurusa din si Lazaro at si Abraham. Ibig sabihin po, iba yung hades at iba yung syol. Ngayon, malinaw na sa atin. Yung hades, pagdurusa. So, tingnan naman natin. Kung yung kinalagyan ni Abraham at ni Lanzaro, ay syol ang tawag. Kasi ang tawag dyan ay inaalew siya rito at ikaw ay nagdurusa. So, yung hades, pagdurusa, yung syol, tingnan natin. Kung ito nga ay, dito ay inaaliw ang mga taong tapat, banal, sumusunod sa paraan utos ng Diyos, doon pala napupunta yung mga kanilang mga kaluluwa. Inaaliw sila roon. Pero yung mga taong hindi sumusunod, hindi naging tapat sa Diyos, pupunta ng hades sa paghihirap o pagdurusa. Ngayon, alamin natin ang kahulugan namang ng shol. Ito po yon. Ngayon, basahin natin itong awit 88.3 para makita natin yung salitang shol. Sapagat ang aking kaluluwa ay puno nang mga kaguluhan at papalapit sa Sheol ang aking buhay. Ating i-analyze daw, no? Kung ikaw ay nabubuhay puno ng kaguluhan ang iyong kalua nung ikaw nabubuhay, ibig sabihin, papalapit sa Sheol, mamamatay siya at yung kanyang buhay pupunta doon sa Sheol. Ibig sabihin, kung ang iyong kaluluwa sa present time na kusang ay yeah may kaguluhan. Basahin muna natin sa ibang salin dito po sa ASND. Salmo 88:3. Diyan din po 'no. Dahil napakaraming paghihirap na dumarating sa akin na parang mamamatay na ako. Ngayon basahin naman natin dito sa mga Awit 88:3. ADB version naman po ano. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung bagay na salitang syol para maintindihan natin. Basahin natin. Sapagkat ang aking kaluluwa ay lipos ng mga kabah-gabahan at ang aking buhay ay nalalapit sa syol. So dito makikita po natin yung kaluluwa niya ay yung kahulugan po nito ay para bang paghihirap. Ano po? Ngayon, kung mamamatay siya at napunta sa syol, maaring ito ang mangyayari naman sa kanya, itong mga taong tapat na ito. Pupunta sila doon sa syol, at kung sila ay mapupunta dito sa Sheol, maaring sila naman ay magkakaroon ng kaaliwan yung kanilang kaluwa pag sila ay namatay, pag napunta sa Sheol. Kasi kasi po yung mga taong tapat, kung mapupunta ng Hades, ay eh, di paghihira po yun. Kasi nga po, ang mga taong tapat at nagtitiwala sa Diyos, kung mamatay man sila, hindi sila mapupunta ng Hades, kundi doon sa Sheol. So, malinaw po ba? maliban dito sa ating binasa. So, yung shol, ang kahulugan pala nito ay inaaliw sila doon. Amen. Hindi po pagdurusa, hindi paghihirap. So, dalawang lugar yon doon sa lugar ng mga patay, isang lugar ng hades ng panghihirap at isang lugar na kusan ay inaaliw sila doon, yung kanilang kaliluwa. Sapagat namatay yung kanilang katawang lupa. So, malino po ba? Ngayon, naiintindahan niyo po ba? Kaibigang Ruel, so magkaiba po ba yung Hades o paniniwala mo pa rin yung Hades o Shol ay isa lang? At silang sabi mo pa, mali-mali ang paliwanag ko. So yan, so kayo po ang mag-research-research -research para makaintindit at makaunawa kayo sa mga kasulatan. Ngayon, idagdag pa natin ang mga bagay nito para maintindihan natin. Kasi ang sabi pa ni Banji, malabo daw ang paliwanag natin. So yan, inilinaw ko pa ho sa inyo. Para hindi rin maligaw si Alunis. Ayan. At bibigyan pa natin ito ng magandang paliwanag. Basahin din pa natin itong mga talatang ito na magbibigay sa atin ng pangunawa. Basahin po natin dito sa mga awit 86.13 Sapagat dakila ang iyong tapat na pagsinta sa akin sa kalaliman ng syol ay iniligtas mo ang aking kaluluwa. So dito, itong pananalitang ito, no? Kung napunta po ang ating Panaso Kristo doon sa Siyol, iniligtas ba? So ibig sabihin, iniligtas po yung buhay ng ating Panaso Kristo doon sa Siyol. Kasi po ito, merong connection nung namatay ang ating Panaso Kristo, di ba't inilibing siya at ikatlong araw ay nabuhay na muli. So ibig sabihin, hinango yung kanyang kaluluwa doon sa Sheol. So, hindi na natili doon sa Sheol ang kaluluwa ng ating Panginoong Yesus. Ganito po yan. Ang ibig sabihin po ng kaluluwa, buhay. Ano po? Yan. Kaluluwa, buhay. Amen? So, ito pa. Basahin din natin ito. Mga awit 49.15 Ngunit tutubusin ng Diyos ang aking kaluluwa mula sa kapangyarihan ng Siyol sapagat ako'y tatanggapin niya. So, ganun po ang nangyari din sa ating Paneso Kristo. Ngayon po, balikan po natin itong tanong mo, no? Tingnan natin ang pagkakaiba ng Siyol at ng Hades. Ano po? Kapag ang kaluluwa ng isang tao napunta sa Siyol, pwede pang maligtas ang kaluluwa. Tandaan po ninyo. Kung napunta doon yung kaluluwa ni Abraham at ni Lazarus, may sila. May sila doon. Pero kapag yung Hades, doon na napunta yung mga makasalanang tao, hindi naaarsin doon. Ang po ninyo. Kaya, ang mangyayari, ibubulid na sila sa lawang apoy, sa kaparusahan ng Diyos. Yun ang tinatawag na ikalawang kamatayan. So, tingnan natin ang pagkakaiba ng dalawang ito. Unahin muna natin yung salitang hadis para makita natin ano ang kahantungan ng mga taong napunta dito. Masahin natin. Apokalipsis 20.14 At ang kamatayan at ang hadis ay ibubulid sa dagat-dagat ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatuwid ay ang dagat-dagat ng apoy. So malinaw po yung napunta ng hadis, ibubulid sa dagat-dagatang apoy. Hindi na pala aalsin doon. Ibubulid na yung napunta sa hadis. So malinaw po. Hindi ang siyol. Amen? Mamaya, papakita ko sa inyo. Kapag ang mga tao ay napunta sa siyol, at yung mga taong napunta sa hadis, ang, ang mapupunta lang naman po sa hadis yung mga taong makasalanan hindi marunong makinig sa Diyos, hindi sumusunod sa Diyos. Kaya napunta ito sa Hades para ibulit sa dagat-dagat ang apoy. Para maranasan nila yung galit at put ng Diyos sa mga taong hindi nakikinig sa Kanya. Ulitin ko po to para tumanim sa inyong isipan, magkaroon kayo ng takot sa Diyos. Ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Basahin natin din sa ibang salin sa ADB. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Basahin natin sa 2014 pa rin ng bahayag, no? Kasi po ito apocalypse. Para lang maintindihan natin, ano? Basahin natin sa ibang salin. At ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itatapon sa lawang apoy. Pagkatapos itatapon din doon ang kamatayan at ang hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Ang ibig sabihin po sa ating binasang ito, no? Yung napunta ng hades ay hindi nakalista doon sa aklat ng buhay. Kaya po, ibubulid sila sa dagat-dagatang apoy. Amen? Alamin natin naman yung salitang shol para makita ninyo magkaiba ito. Kasi ang sinasabi po ng ating nag-comment sa ating YouTube channel, yung hadis daw at shol ay iisa lang ang kahulugan. O di alamin natin. Para maligtas ang kanyang kaluluwa, hindi mapunta ng hadis, alamin natin yung shawl para kung mamatay man siya ay hindi hadis ang pupuntahan para alam niya. Kasi kung ang pagkaunawa niya ay hadis at shawl ay isa, ay mahirap yun. Paghihirap din ang iyong daranasin dyan. Kaya kaibigan, mag-isip-isip ka, alamin mo ang kahulugan ng hadis at shawl para kung sakaling mamatay ka, nakagawa ka ng kabutihan at nakasunog ka sa paraan at utos ng Diyos, hindi hadis ang pupuntahan mo. Kung mamamatay ka, at least nakasunod ka, siyol ang pupuntahan mo. At ganito naman ang ating pag-aaralan para malaman mo kung mag, uh, mamamatay ang isang tao ay mapunta ng siyol, hindi hades Ano? Kasi ang hadis, paghihirap. So, ang siyol ay ito po. Para malaman natin, yung mapupunta sa siyol, katulad ni na Abraham at ni Lazaro, maaaring siyol ang kanilang uh, pinuntahan kasi doon ay lugar ng kaaliwan, hindi pagdurusa. Amen? So alamin po natin ang kahulugan pa ng Sheol. Basahin po natin sa sulat ni Propeta Samuel. Unang Samuel 2.6 Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. So malinaw po. Kapag pala namatay ang isang tao, ang Panginoon ang naglalagay doon sa Sheol para kuning ka uli, I ihahon. Malinaw? Pero doon sa ating binasa kanina, doon sa Hades, hindi kana yayahon doon Diretso na ng lawang apoy so balikan natin no analyze lang po tayo para makita lang natin ang pagkakaiba ng Hades at Sheol balikan natin ang apocalypse 2014 at ang kamatayan at ang Hades ay ibubulid sa dagat-dagatang apoy ibig sabihin kung napunta ka na sa Hades ibubulid na so wala nang pag-ahon pala doon Diretso na ng dagat-dagatang apoy So, malinaw. Kaibigan, gusto mo maging kapatid ka sa pananampalataya. Kaya kailangan ko ang iyong pagsuporta. Please like and subscribe to our channel. Pag ginawa mo ito, yan. Maililigtas mo ang kaluluwa mo kasi napakahalaga na makinig ng salita ng Diyos. Kasi kung wala kang pakikinig ng salita ng Diyos, ikapapahamak mo yan. Kaya ikay magsasubscribe para lagi kang makinig dito. Magtanong ka nang sa ganon, maisalba mo ang kaluluwa mo. O balikan natin. Yung mapupunta sa Hades, diretsyo na pala ng dagat dagatang apoy na itong tinatawag ay impyerno. Nakita po ninyo? So kung babalikan po natin yung shawl ay kakaiba na iaahon. Kasi lugar din po ng mga patay yon. Amen. So balikan natin yung unang Samuel 2.6. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay siya ang nagbababa sa siyol at nag-aahon. Kaya kung ikaw ay pasaway, hindi ka sumusunod sa Diyos, hindi ka marunong gumalang sa Diyos, saan ka ilalagay? Ang Diyos din po ang nagbababa sa Hades kapag ikaw ay hindi marunong sumunod sa Diyos. Kung ikaw naman ay tapat sa Diyos, nagbanal ka, gumawa ka ng kabutihan, lumayo ka sa kasamaan, pag namatay ka, ang, ang Panginoon ang nagbababa doon naman sa siyol, doon ka ilalagay. Hindi pagdurusa, kundi kaaliwan ang iyong, mana, ang iyong mananaranasan. Sapagkat, iintayin natin yung paghuhukom kung sakaling mamamatay ang tao. So, naging malinaw ko ba sa inyo? Dahil ang tanong mo, ililinaw ko lang po sa inyo, ibaba o iisa lang. Kayong lahat ng naniniwala na ang Hades at Shoal ay isa ang kaulugan, patay kang bata nga. Dahil hindi mo pala alam ang pupuntahan mo pag namatay ka. So, ibig sabihin, kapag namatay ang tao, saan ang pupunta? Malalaman mo kung gumawa ka ng kasamaan, hindi ka sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, Hades ang pupuntahan mo. Pero kung ikaw ay mamatay, gusto mong mapunta sa Siyol, tatlong bagay ang gawin mo. Magbanal ka, gumawa ka ng mabuti, lumayo ka sa kasalanan. Yan. Para pag namatay ang tao, namatay ka, doon ka ililagay sa Siyol. May kaaliwan. Amen? Para hintayin yung paghuhukom naman. So, malinaw po ba? Ano? Ah, kaibigan Banji, malabo pa ba? O malinaw na sa'yo? Kaya huwag kang makakalimot na mag-like at mag-subscribe dito. Dahil dito, nagsasabi po tayo ng katotohanan at kayo'y itinutuwid, inilinaw sa inyo ang inyong malabong pangunawa. So, naging malinaw po ba ang ating paliwanag? Maging kay Alunes, ikaw ang naligaw kung hindi mo susundin ito. Ikaw ang maliligaw. Huwag mo akong paparatangan na uh, ah, maililigaw ka ng taong ito. Hindi po ako nanliligaw. Sa ang binansa natin ay nasa kasulatan. Mismo ang Panginoon ang ah, nagsalita dito. Ang sabi dito, pag napunta ka naman ng syol, iaahon ka uli niya. Bakit? Kasi muro ka munang paglalagyan kapag namatay ang tao. Diba? So, itong parto na ating pong pinag-aaralan ay napaka-ganda. Ano po? Kaya sana po ay kung hindi pa rin ito kayang abutin ng inyong unawa ay nasa inyo na po. Dito po ay tagalog na tagalog po ang ating uh, pagpapaliwanag. E di basahin po ninyo sa version na English. In, yan din po ang mga talata na ibinigay ko. Basahin niyo sa English para maunuhan po ninyo. No? Mahirap naman po na ayaw niyong paniwalaan ang sinabi ng Panginoon, ay nasa inyo po yun kung kayo mapupunta ng Hadis. Ano po? So malino po ba sa inyo? Kaya huwag naman po makakalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel at i-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating ina-upload. Amen po ba? So ngayon, dito na po muna ang ating part 2. Kung may part 3 pa, Sundan natin ito para maging malino pa doon sa mga taong hindi nakakaunawa. Kaya muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila at kapangyarihan sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Maging sa Kanyang anak na si Yesu Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag -aharal. Amen.